Hello everyone! So, ang topic natin ngayon ay ang ating tinatawag na Proteus Isis. So, yung Proteus software natin ay meron dalawang major types. Yung Proteus Isis tapos Proteus Ares. So, ito yan. So, yung Proteus Isis ay ginagamit natin siya para sa paggawa ng mga schematic diagrams tapos kasama na din pagsisimulate ng mga circuits. So, marami tayong pwedeng gawin dito. Depende na lang kung paano natin siya gagamitin. So, sa ngayon, didiscuss ko lang yung pinaka-basic. So, halimbawa, pag gagawa ng mga simple circuits, tapos, yung mga, pati na rin yung mga basic na mga components, tapos yung mga basic na apparatus natin na pwedeng gamitin. So, halimbawa, kung gagawa tayo ng isang simple series circuit, na merong isang battery, merong isang switch, isang resistor, tapos isang LED. Ang gagawin na natin ngayon, pupunta tayo dito sa left side. So, meron tayong selection mode. By default kasi naka-selection mode. So, click natin tong component mode, tapos click P. So, pwede din natin gawin, pindutin natin yung letter P sa keyboard natin, or pwede din itong ping ito. So, pag pinindot nyo yung P na yan, lalabas na yung mga components na available sa'yo, or sa library na naka-upload sa Proteus nyo. So, sa ngayon, ang mga available dito yung mga analog IC. So, makita nyo dito yung mga, itong mga 78 family, yung mga power supply regulators natin. So, marami din tayo dito mga capacitors. So, halimbawa, ang capacitor natin ay electrolytic. Yan. Tapos, meron tayong mga animated dito. So siguro next time, gagamitin natin sila. Kasama dito yung mga diodes. So, halimbawa, yung mga rectifiers natin, kasama ng 1N4001, yung mga Zener diodes natin. So, marami. Pero sa ngayon, dahil nga magpapakita ko lang kung paano ba siya gamitin, hanapin na natin sa ngayon battery. So, battery. Type nyo lang siya yung battery. Tapos, lalabas na siya. So, kung nakapili na kayo dito, for example, itong battery na active. So, DC voltage source. So, kung ito na yung gagamitin natin, double click lang. So, double click. Once na nag-double click kayo, malipat na siya dito sa left side. So, yan na yung mga devices na available. So, next, gusto ko magkaroon ng isang switch or isang push button. So, search ko yung button. So, ito nga gamitin ko yung single pull, single throw na push button, SPST. Tapos, gusto ko din na meron tayong LED indicator para indicate na gumagana. So, ang LED kasi, isa siya sa mga pinaka-common. So, madami talaga siya. Sa ngayon, ang gagamitin ko lang ay optoelectronics. Tapos, ito yung generic natin. So, makita nyo yung schematic symbol niya na merong dalawang arrow na palabas. So, sa ngayon, gagamitin ko itong LED na red. So, yun. Itong LED na to kasi, optoelectronic device siya. Pwede natin siyang gamitin para ipakita na gumagana talaga. So, animated to. So, double click ko siya. Tapos, maglalagay din tayo ng resistor. Yung series resistor natin sa LED. So, yan. Kapag naglagay kayo yung resistor, lalabas na siya. So, double click lang. Kaya ngayon, siguro nandito yung apat na pinaka-basic na kailangan natin para sa simple series circuit. So, okay. So, ngayon, gagamitin natin siya para gumawa ng isang circuit. So, click nyo lang yung device na kailangan nyo, tapos click nyo lang din dun sa workspace. So, itong workspace natin, makikita nyo, meron siyang boundary. So, itong color blue na to, kung if ever na magpiprint kayo ng mga designs, so dapat nasa loob lang nito. So, yan. Ngayon, itong battery natin nakalagay na. Meron tayong 12 volts, tapos meron the B, tapos may question mark. So, kung gusto natin baguhin yung properties na to, pwede natin siyang i-double click or right click, tapos edit properties. So, lalabas component reference. So, halimbawa, gusto ko siyang gawing battery. Tapos yung voltage, gusto ko siyang 5 volts. Yan. Tapos, okay. So, you will notice that the battery name or the name itself changed to battery. Tapos, yung voltage niya, instead of 12 volts, naging siyang 5 volts. So, ngayon, nakalagay din ako ng button. So, itong button na to, yung SPST natin, yung single pole, single throw. Yan. So, makikita natin na pwede natin siyang i-hold. So, naka-on lang siya or naka-off. Or pwede din natin siyang gawin yung parang push button lang.
Yan. So, toggle. Tapos, maglalagay tayo ng LED dito para ma-indicate na meron tayong dumadaloy na kuryente mamaya. Tapos, resistor na series natin sa diode para syempre, hindi siya masira. So, change ko lang ng name. Itong diode, palitan natin siyang, gawin natin siyang LED indicator. Tapos, siguro gawin ko siyang 1.8 volts kasi di ba yung red natin na diode, normal, red na LED, normally kasi 1.8 siya. So, okay. Tapos, kung napansin nyo, ito na mga resistor natin, masyado siyang mataas. 10 kilo ohms. So, baka hindi na umilaw tong LED natin. So, gagawin ko, double click or right click, edit properties. Tapos, gagawin ko siyang res or resistor lang. Tapos, yung resistance natin, babaguhin ko siya, gagawin ko siyang 220 ohms. Pwede natin ilagay na 220 lang as is or merong R. Kapag 220R, yung R na to, sinisignify lang nito yung ohms. Kasi wala tayo ditong omega na symbol. So, yung R ay ohms. So, okay. So, nagpalit na siya yung properties. So, ngayon, dahil nakalatag ng lahat ng components na kailangan natin, ngayon, pagkakabit-kabitin natin sila. So, click mo lang yung dulo ng isang component, tapos i-dikit nyo siya din sa kabila. So, kapag click nyo siya kasi, magkakaroon siya ng linya or yung color green na line. Pero, siguraduhin nyo din na naka-click kayo sa component mode. Kasi kung halimbawa, nasa selection mode kayo, gagana pa rin naman pala siya. So, minsan kasi hindi siya gumagana kapag nasa ibang mode. So, gumagana naman pala siya. So, yun. Gagawin ko lang, pagkakabit-kabitin ko siya. So, yun. Tapos, maglalagay tayo syempre ng ground para makompleto ng circuit natin. So, yung ground, nasa terminal mode siya. Terminal mode tapos ground. Meron dito mga power, yan, tapos mga buses. Sa ngayon, ground lang. So, yan. Ngayon, kompleto na yung circuit natin. So, try natin i-simulate siya. Kapag nagsisimulate tayo ng device or ng circuit, click-click na natin nasa ilalim. So, ito, yung merong play. Kapag pinindot natin yung play button na to, gagana na siya. So, click natin siya. So, nakita nyo ngayon, walang ilaw to kasi nga, naka-open switch pa tayo. Pero once na pinindot natin to, dadalo yung kuryente, kaya mag-on siya. So, click ko siya. Yan. So, dahil toggle lang siya, yan. So, i-hold natin. Yan. So, ngayon, sure na tayo na tama yung ginagawa natin. Pero, halimbawa, kung gusto nyo malaman yung voltage dito, or pati yung current, pwede din. Ang gagawin lang natin ngayon, ay kukuha tayo ng ibang devices. So, nandito siya, sa virtual instrument mode. Sa virtual instrument mode, makikita nyo dito yung mga normal na ginagamit natin na instrument sa laboratory. So, meron tayong oscilloscope, meron tayong logic analyzer, virtual terminals, yung mga debuggers natin, signal generator, tapos voltmeter and ammeter. So, sa ngayon, gagamitin lang natin na isang simple na DC voltmeter, tapos isang DC ammeter. So, kung napansin nyo, naka-play pa tayo, kaya hindi tayo pwede magdagdag. So, nothing to measure daw. Kaya, stop muna natin. Kaya, kung naalala nyo, diba, yung DC voltmeter natin, dapat siya ay naka-parallel sa circuit or dun sa device or component na susukatin natin. Yan. So, adjust ko lang. So, halimbawa, gusto kong bilangin or sukatin yung voltage dito sa resistor natin. Click ko lang itong dulo nito. Tapos, di ba kasi positive to positive? So, dahil ito ay positive, itong sign na to. So, pwede din maglagay tayo ng text. Dito negative. Yan. So, positive, negative to negative. Yan. Tapos, gusto ko din sukatin itong voltage natin dito sa LED indicator. So, balik tayo sa terminal or sa instruments, tapos voltmeter.
So, yan. Tapos, gusto ko rin gamitin yung ammeter naman para sukatin yung kuryente. So, kung napansin nyo dito, di ba, naka-amps siya. So, as expected naman dito sa circuit na to, milliampere lang aabutin niya. So, click natin siya. Tapos, right-click, edit properties. Tapos, gawin natin siyang display range. Gawin natin siyang milliampere. So, milliamps. Okay. So, di ba ang ammeter natin, ginagamit natin siya in series with the circuit. So, halimbawa, gusto kong malaman ang kuryenteng dumadaloy dito sa circuit na to, kailangan nyo ipasok mismo yung ammeter, tapos dun nyo mismo padaluyin yung kuryente. So, kailangan natin siyang ipasok mismo sa circuit. So, ang gagawin natin, puputulin muna natin tong linya. Putulin natin siya. So, yun pala. Kapag gusto nyo tanggalin ang isang wire, or yung connection, double-click nyo lang, double right-click. Or pwede din namang right-click nyo siya, delete wire. So, yan. So, drag natin siya dito. Ngayon, kapag sinimulan natin ulit yung simulation natin, expected natin lalabas dito 0. Kasi di ba naka-on siya? Ay, naka-off pala. So, start natin. Yun. So, naka-0. 0 milliampere, 0 volts. 0 volts. Pero kapag pinindot natin to, switch on natin siya. Yun. So, lumabas na. Meron daw tayong 3.16 volts sa resistor. Tapos 1.84 volts sa LED indicator. Tapos yung current na dumadaloy dito sa atin ay 14.3 milliamperes. So sa ngayon siguro hanggang dito lang muna tayo kasi sa susunod na video, pakita ko din yung iba pang mga properties na pwede natin paglaruan. So thank you for watching and have a good day. Bye-bye.